Kumusta inyo mga cancer? Ako nga pala si Paulol at andito tayo ngayon para pag-usapan. Ano ang gagawin mo kung meron kang 1 bilyong piso? Diba kung di nyo alam, napakataas ngayon ng prize pool ng loto. Lagpas-lagpas na 1 bilyon. So makikita mo yung mga pila, daig pa'y NFA rice, diba? Mas mabuti nang kainin mo yung papel ng loto na yan kaysa bumili ka ng bigas kasi ganun tayo mga Pilipino. Gusto natin guminhawa na tayo kasi lagi na lang tayo hirap sa buhay. So ako, syempre, pag wala akong magawa, nagkakamot lang ako ng itlog. Iniisip ko, ano kayang gagawin ko kung meron ko 1 bilyong piso? Kasi tinignan ko yung wallet ko kanina tapos wala ko naman. Tamo yan, mas may laman pa yung kokote nyo. Buhay ko nga naman. So, una kong gagawin kung meron ako 1 bilyong piso, kasi alam nyo naman, isa akong galanting cancer, diba? Una kong gagawin, libre ang internet. Matik na yon, lahat kayo. Walang 1 Mbps per second, per kamot ulo, per sorry ma'am sir, per buhay nyo na nasasayang sa pag-antay, pag-load ng screen na yan. Alam ko, nanggaling ako doon, pinanggalingan ko yan. Mauna ka pang matapos gumawa ng kape, kumain ng almusal, tapusin yung SSS security number mo, makipagtalo sa kapitbahay mo, ayusin yung tubo sa barangay nyo, magsimba, pumatay ng langgam gamit ang magnifying glass. Dahil mo pwede magawa bago matapos yung pag-load ng lecheng video na yan, ha? Minimum 100 Mbps lahat, pati yung aso mo merong pocket wifi para hindi na siya magawing pulutan ng kapitbahay nyo. Bibigyan natin pocket wifi para lahat may internet. Pangalawa, bibili ko yung upuan ng mga walang kwentang senador dyan. Gagamitin ko siya panglaro ng trip to Jerusalem sa mga party, ha? Para naman magkasilbi mga upuan na yan na ginagastosan ng Pilipino, gamitin ko na lang pang saya. At least na-enjoy ko pa. Pangalawa, lahat ng magsasaka dapat may mansyon, di ba? Dapat yung mga nag-aalaga, nagpapakain sa buong Pilipinas ang may sariling bahay at maganda ang buhay. Kasi kung wala sila, di tayo buhay. Di tayo mabubuhay kung wala sila. Tapos meron sila mga next in line na farmer. Ang tawag natin dyan ay mga under farmers, para tuturuan ng mga main farmers do sa mansion yung mga farmers na yon. Para naman yung larangan ng pagiging isang magsasaka ay hindi pang mahirap. Dapat ngayon mga nagpapakain, yung mga tipong, yung mga nagpapakain sa bansa, sila pa nga dapat, yun nga dapat yung mga larangan na proud kay. Na sobrang, yung tipong masasabi mo, sa akong magsasaka. hindi yung wala akong makain. But diba, napaka-ironic lang. Ewan ko ba? Sunod kong gagawin, bibigyan ko ng tigsa 10,000, ha? Kada kilo ng basura na mapupulot mo sa kalsada. So, yung 1 kilo mo, gagawin nating 10,000. Ask me how. Sa description. Daming basura sa Pilipinas. Isa na dun yung mga hypebeast dyan, ha? Yung mga walang kwentang tambay dyan. Pumasok na kayo sa mga bag ng basurahan, bibigyan ko kayo 10,000. Sunod ko gagawin, bibiling ko lahat ng mga punyetang kotse sa Pilipinas. Tapos puputulin ko lahat ng kotse sa 4. Tapos yung 4 na yung pwede mo i-assemble para mapilitan yung mga tao na mag-carpool. At para makisalamuha sa kapwa nila Pilipino. Alam mo, lahat tayo may kanya-kanya ng problema, ha? Maganda rin na ikipag-usap tayo paminsan-minsan sa katabi natin. We are hitting 2 betlogs with 1 stone. Kasi yun lang naman na nag-iisang problema sa mga kalsada natin. Ang attitude natin sa isa't isa. Kasi mga wala tayong pake sa isa't isa, Basta nauna ako sa'yo, okay na ako, masaya na ako dun. Pangalawa, masyado na maraming kotse sa Pilipinas. Kaya yung isang nagka-carpool, ang dami na agad space ang nasasayang sa isang tao lang sa isang kotse. Kaya ang gawin nyo, mapipilitan talaga kayong magsama-sama para mabuo yung kotse at gumalaw. Gagawin kong high-tech yung 4 na kotse nyo para kayo naglalaro ng Lego. Diba? Mo na nag-e-enjoy pa yung mga bata, diba? Para ganahan silang pumasok. Bibigyan ko mga guro natin ng sapat na bayad, ha? Kasi pag ganado ang mga guro, ganado ang mga estudyante. Pag ganado ang mga estudyante, ganado mag-aral. Pag ganado ka mag-aral, tatalino ka. Pag ganado lahat, makakauwi tayo ng maaga. Nakakauwi ka ng maaga, makakanood ka ng YouTube. Diba? Win-win. Ipagmamayabang ko yung pera ko sa lahat ng mga politiko nating pulpol. Ha? Sasabihin ko sa kanila na, kurakot ko lang to lahat, alam nyo ba? Ha? Dito bagay. Samahan nyo ako. Tuturuan ko kayo paano magnakaw sa Pilipinas. Magkukunyari ako na sa isang seminar. Tapos, pag nakumpul-kumpul ko na sila sa seminar na yon, meron akong committee na puro mga tigsa 10 pisong barya ang meron sila. Ang gagawin lang nila do, pag nagsimula na ako, babatoy nila ng barya paulit-ulit yung mga hayop na yan. Paulit-ulit hanggang matroma sila sa pera. Yung tipo pa nakita sila ng pera, diba? Hindi pa ako gumastos. Kahit sa kanila na yung tigsa 10 piso, yung pinagyabang ko lang na kunyari 1 bilyon ninakaw ko. So, yung gagawin, bibiling ko yung lecheng MRT na yan, ha? As ikakabit ko yung relays niya papuntang Enchanted Kingdom. Total, mukha naman siyang merry-go-round sa sobrang bagal niya at hindi gumagalaw. Mabuti doon na natin diretso yan. Sunod kong gagawin, bibiling ko na yung martilyo doon sa Senado, ha? Total, hindi natin magamit na maayos. Ipanglalaban ko na lang yung kay Victor Magtanggol.
Di ba magpupukpuka kami ni Victor do, sino mas tanga. At syempre may balato si Tito sa inyo pagkatapos nyo kayo hipuan. May tigba 20 mil na lahat ng subscribers ko. Syempre kaya mag-subscribe na kayo dyan. Pero nakasentimo lang. Problema nyo na ako, parang nyo dadalhin yan. Kahit magkakuba-kuba kayo dyan, wala akong pakime. 20 mil naman kayo, dami nyo inaarte dyan ha. Namimigay na nga akong libreng pera, ayaw nyo pa. Sunod ko gagawin, bibilin ko yung YouTube. Kahit alam ko, kulang 1 billion para bilhin ko YouTube. Bibilin ko lang yung sector nila na humahawak sa demonetizations. At ide-demonetize ko na lahat ng videos ko. Ako na magde-demonetize para sa inyo. Kasi total, mayaman na ako, di ko na kailangan ng ads. I-demonetize nyo na yan. Tapos total, maaga na kayo umuwi sa mga klase nyo kasi nga yung mga guro natin ay binayaran ko na. Mas marami kayong tayo manood ng mga demonetized na videos, di ba? Win-win tayo dito. Ako ang cancer para sa inyo. So yun lang, gusto ko lang gawing mabilis. Ayoko na magsalita masyado. Mga nakikitaya dyan sa Dota, good luck sa ating lahat ha. Yung mga mananalo dyan ha, bigyan nyo akong balato. Kahit ano lang, kahit 1 million lang, masaya na ako. So doon tatapos sa ating video. Anong gagawin mo kung meron kayo 1 billion piso? Comment mo below. Tingnan natin kung kaya nyo tapatan ng mga naisip ko. Alam mo mga cancer, may tiwala ako sa inyo na marunong kayo mag-isip. Ganyan ko kayo kamahal. Kahit mahirap, mayaman, butiki, baboy, bakla, tomboy, tanga, tutole, basta. Syempre huwag nyo kalimutan like, share nyo sa mga cancer nyong friends na mahirap para mabigyan ko sila ng balato. And syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe para sa 20 mil nyo. Paulul. Dito bagay.